Oo, naiinis ako. Nagsiselos ka. Naiinggit ako. Hindi, lumabas din yung totoo. But it's not what you're thinking. Naiinggit ako kasi kayo yung dalawang magkaibigan. Ako, if pera ko, nawalan ako ng kaibigan. Alam mo kung bakit? Dahil nag-iba ka. Nagbago ka. Bago ako kasi yun ang gusto mo, di ba? Ulit-ulit mong pinaramdam sa akin na wala akong kwentang tao. Kaya inayos ko yung sarili ko. Kaya tumino ako. Tapos, di mo kayang masiyap para sa akin? Kasi bakit? Kasi nagawa ko yun nang wala ka. Nagawa ko yun nang hindi ka kasama. Mali ka. Wow! Mali na naman ako. Kasi ikaw yung palaging tama. Kasi ikaw yung nakaangat sa amin. Sa mga mata mo, kami ang laging mali. Kami ang laging may dumi. Kami yung palpak. Ikaw yung magaling, matalino. Busilak ang puso mo. Gusto nga kitang tulungan dahil mahal kita. Gusto kong maging masaya ka. Hindi totoo yan. Ginagawa mo yan para sa sarili mo. Nang sa ganon, bida ka.